Te, crackers po yan, te. Nag-sharon ka, te. Tara mga love, samahan nyo kami. Magpunta kami sa bahay ng kapatid ni Tami. Doon kami kakain kasi Thanksgiving, no? Kasi hindi ako sanay magluto ng turkey. So, sa kanila talaga yung Thanksgiving. Okay, let's see what he got. Let me see what he got because he went to CVS store and he got some. What is this, love? Huh? Not over here? No, nothing. Okay. Only neutralizing candle. Hold on, this is don't use any more candle. It's bad for the kids, bad for us, bad for the pets. So that's why I have to avoid. No, everything is $2 off. Oh no? No, $2 off. Oh, there is $1, $2 off, $2 off. You have like $2 off and $1 off and 25% off of something. Hair brushes, comb, fashion, accessories. Gandang-ganda talaga ako sa tulay nito mga loves kasi ano siya, payat na tulay. So yun, sa kabilang ano kasi kami, sa kabilang sa kabilang ilog. So kaya yun, magtabok tayo sa mahaba na tulay. Anyway, so maulan din na araw. Kaya sobrang ginaw, dobling ginaw. At yun, andito na tayo mga loves. Ang una ko talagang mga tinitingnan yung mga niluto niya no, habang nasa kusina po siya. Ganyan po siya, ang dami naka-prepare na lahat. Ready na para lutuin. Is it any better or they're just still... What kind of cheese is that? This is smoked Gouda. It's really good. Oh, this is the one I like. Oh, is it? So take a piece. Yeah. I like it too. I'm gonna get the last one. No, So you kind of overdo things. Yeah, I'm the only one eating it. Was it bigger than this? I like that size. Okay. Yeah, and cheese is so... Cheese is so fat. Oh, Isabel is here. Isabel and Thomas. So she's... Huh? This? What is that? Like little quiches. They're like little quiches. Oh, okay. And I'm going to make like I'm actually paying attention No, not and know what I'm yours. doing. You too, Thomas. They're all little finger foods. That was for smaller. They don't hurt. They don't hurt enough finger foods. Unless they're finger foods you don't like. This cheese is really, really good. Yeah, well, I'm not. Huh? You don't eat that? I'm probably full now. And old. No! No, I went last week and colored my hair. And Oh, maybe. You I cut straightened also, it is? today, huh? You cut also? You cut your hair? Yeah, a little bit. Well, more than a little bit. It's probably like down here. And I straightened it today because you know it's It will. raining. Why wouldn't I? It's shrink. When it's like when it's dry, when it's curly, it's will shrink, right? Yeah, because not much. Because you know. I said, there's something new. New look. And the glasses and the you know. Good. We're There's good. dishes. I didn't put forks. If you need forks, I'll get them, but I don't think you need them. We like fingering. God help me. Oh boy. She made this, right? Yeah, she made it. Okay, these things are okay, not great. Andrea made this. I declare ask if you made this one. Yep, right out of the box. Oh, right in the box. Oh, good. Where is the box? Could I see the box, please? You could. I think this is spinach and feta or something. Oh, good. Which one? The triangle? Whichever, the brand. Oh. These are spinach and mozzarella bites or something like that. Yeah. It's very gassy. I thought about it and I was like, It's I very think gassy. Yeah, supposedly. I don't know. Hey, you remember I have a thing here. You have a thing here? Mushroom. Oh, I know, but I don't think the turkey. I just want to like get them done and then. I don't want you to burn yourself. Te, crackers po yan, te. Nag-sharon ka, te. Crackers, te. Wala man mukha mo. Sabi mo nag-sharon ka. Ano, nag-sharon na sa ate. Wala na. Crackers. Kinutsara pa niya, guys. Talungan natin, Tato ito? Hindi, no? Tato. Ah, hindi. Tato naman.
tunay. Sama sa, bakit nga ba Sharon na tawag yan? Ano? Balutin mo ako. Kaya ayan. Sharon kumanta. Hey, we're still gonna do Sharon. Natin. Natin. It's just one big party. Everything. Oh my hair. Good. Ano to, te? Get the hoodie up. He's freezing. Stuffing. Stuffing. You open na yan? You can open it. You're gonna start with the pasta. I didn't know who was snoring the most. I could eat anybody. No, they just wrecks on your system. How many of these guys got concussions? That was my husband's favorite. Mine was. Oh, no, she wasn't here. I was talking to her on the phone and I made steak pizzola. Then we put it back in the oven and it tilted as I'm like holding the bowl and then that, and it spilled all over, so I had to clean my oven. And It's full. We can cover it. hold on a minute, she's like, do this, but I don't have a lot of it. Yeah, a million, well, that. Oh, nice. Who is she? She looks young, dude. Oh, yeah. That was dangerous. Sit down dog. I fear no evil. Yeah. I fear God. I fear no evil. Yeah. So she's buying. That's too big for this. That's for Zoe. Han. Dami. Zoe. I'm a baby. Hi, baby girl. And what is this? Apple crepe? No, that's pineapple. cream. Pineapple upside down cake. Se habla español poquito. No license? Hold out. Yep. I don't know how much Like to fall. your fist in it. Yeah, $200 a year. But I look at it this way. I can try to take a video. Good, you can do it. Tapos everywhere, so. Wa na, si Inday Mirian, ng lipstick na naman sa sasakyan. No? Kasi po, may plano na naman itong umalis, guys. Tara, samahan nyo ako. Of course, kailangan nating mag-grocery. Kasi yung mga pinag-grocery ni Mr. hindi po enough at kailangan daw niyang dagdagan. Pero hindi naman sa amin ang inuna, guys. Ang inuna talaga namin is para sa aming mga hayop. Kasi itong mga hayop namin is kailangan kumain at mapili. Itong mga binibili namin, masayang lang ito, no? Kasi alam nyo, yung mga hayop namin, guys, talagang mapili. At itong, tignan ninyo, itong Santa Claus dito, ang ingay. Kami lang mga pinagluloko talaga itong mga Santa Claus na ito. Hindi talaga ako naniwala Santa Claus, guys, no? Yung Santa talaga, guys, pilihin ninyo ng maayos yan. Alam na ninyo kung sino yung ibig sabihin. At itong asawa ko talaga, guys, Udo, di ba? Akala ko tapos na kami dito. Hindi pa pala. Meron pa palang pusa. Kasi sabi niya, bakit palagi mong makakalimutan yung pusa? Hindi ko naman nakakalimutan. Ang dami nilang pagkain dong. Nandun sa basement dong, nagtapok. Anong gawin ko noon, ha? Ako yung kakain at sila yung kakain sa pagkain ko. Ganyan talaga yung nangyayari sa bahay, guys. Every time kami kakain, yung pusa at aso andun nakatinganga. Nakatinganga talaga. Ang hirap mag-vlog, mga labs, no? Ang daming tao ngayon kasi Sunday, ang daming tao. And then may tao na naman, kalagay ko lang sa camera doon, meron na namang maglabay-labay. Agbago na talaga ang panahon, mga labs, pati dito nilalaki yung mga make-up, tignan nyo. I love everything now. They're locking makeup. They lock makeup na. Gilock na nila ang mga tinda, guys. Dahan-dahan na nilang nilock. Hindi ka na makakuha na ikaw. Kailangan mo na ng ano. Kailangan mo na ng assistant. Ka naman ite.
Meron akong issue sa inyo mamaya guys ha. Yung sabi ni Mr. sa akin, yung nagda-drive kami, ano daw mangyari sa akin pag mawala siya. Tika muna, nagsalita daw ako. I guess mag-shopping na naman kami ng mga gamit, mga damit, mga darling. You like this? Get some. Oh, this one, I like this too, Tommy. So, yun yung nasabi niya sa akin. So, sabi ko, bakit talaga yun yung mga pinag-ano mo? Meron ka bang hindi sinasabi sa akin, naramdaman mo na parang nakukuyawan ako, guys? Kasi palagi itong minimension siya sa akin. So, sabi ko, meron ka bang naramdaman na kailangan nating i-address? Kailangan nating magpa-physical na ha? Sabi ko. At ayaw talaga niya, guys, kahit anong gawin ko sa kanya, guys, ayaw talaga niya makinig. So, but anyway, so yun na nga yung sabi niya. Sabi ko sa kanya, bakit anong akala mo sa akin? Hindi ako mabubuhay dong? Sabi ko sa kanya. So, mabubuhay naman ako dong kung wala ka. No, sabi ko sa kanya, wag kang mag-alala, pero sabihin mo sa akin kung anong mga naramdaman mo sa katawan mo dong, kasi ayaw kong masasyak at ayaw kong magpatigasan ka ng ulo na ayaw mo makinig kahit magpunta ng tayo ng doktor mo. Pa-check up lang ba? Hindi ka naman natulog sa ospital. Sabi ko sa kanya. Sabi niya sa akin, mga loves, ang dami niyang naramdaman sa katawan, pero hindi na niya, basta palagi niya sa aking ma-mention, guys. Kaya talagang naninervyos na ako, guys. Sa ngayong isang linggo, 2 bisis na niya sa akin na ano. Nasabi. Hanap kami hatsa, guys. Kaya mangita taghat sa huno na ni. Ay, buhay. Napunta na namin kami sa Home Depot, guys. Nagbili kami dito ng kahoy, no? Kailangan talaga ng kahoy kasi nga alam nyo, gold ang kahoy dito, guys. Kailangan pagsugnod lang yan ba, panglungag, no? At bumili din kami ng hatsa. Kasi talagang ang hatsa dito, guys, yung axe, basta hatsa. Alam nyo, para siyang laruan, ang gaan-gaan. Pero sabi ko, sana kaya ko ito kasi maghatsa talaga ako sa gawas, no? Sa labas ng bahay. But anyway, so yun, ito yung mga binibili namin dito sa Home Depot. Yun, guys. So yun lang yung i-share ko sa inyo. Sinabihan ko si Tami, Han, kailangan natin bumili ng lupa sa Pilipinas ha, gusto mo ng tubig, kasi gusto talaga niya makatira, may lupa at saka malapit sa tubig. Sabi, bibilihin natin yan kung gusto mong tumira. Ay nako guys, itong talagang katigasan ng ulo, guys. Wala man siyang mga tiwala talaga kahit saan, guys. O, dito man talaga ang gusto niya. Sabi ko sa kanya, doon tatitira, no? Magkaon tayo o ganang Carabao grass, maghimo tayo atong pabukalan at saka iinumin. O diba, sabi niya sa akin, anong akala mo sa akin, hayop? Ang asawa ko, guys, kung wala ditong mga kapatid, kung wala siyang mga kapatid, isa lang siya, talagang ang mangyayari, nandun siya sa Pilipinas, yan, kasama ko. Kaso lang talaga, nandito yung mga kapatid niya, yun, mahirap lang talagang humiwalay, lalo na nga may edad na siya. Naintindihan ko naman din yun, guys, pero kaso talagang gusto kong maging okay si Mister. I think mas relax siya kung sa Pilipinas siya, kasi mag-aircon, good, kung ayaw niya ng sobrang init, airconan yun ng bahay at sa kasala, para hindi siya mainitan. Yun lang, simple lang naman yung solusyon, pero talagang, I think yun talaga yung dahilan, yung malayo siya sa pamilya niya. Pero ako talaga, sacrifice dong Tami. Iwan ko, guys, ha, bakit alala siya sa akin kapag ako na lang mag-isa. Iwan ko kung anong nasa utak nito, no? Ay, nako, itong asawa ko. Anong iwan ko, hindi ko talaga mag-gets kung bakit alalang-alas siya. Ay, baka nag-alala siya na maghanap ako ng iba. Charot, wala man ito pakil. Anyway, guys, napaisip talaga ako kung anong mga dahilan, kung meron siyang naramdaman ngayon, no, na hindi sinasabi sa akin. And then, mahilig ko naman ito magtago-tago at mag-atos-antos sa mga gibati, guys. Hilig siya tago-tago sa mga gipang bati is katawan, no? So, kaya talagang ako pinapanidan ko siya, guys, kung anong mga ginagawa niya, anong mga naramdaman niya. At hindi talaga, kapag may kausap yan, guys, makikinig talaga ako, guys, kasi mas open pa siya sa iba. Kasi ayaw niya talaga ako ding mag-alala kung meron siyang naramdaman, ganon, yung sakit, no? So, doon siya sa pinsan niya, mag-open.